Nabobram ang tiyang. Blush lotion na nga ron, anti-suping. Oy, ang anti-suping nagang ko. Mala heart evangelista. Sika ngay. Sika ngay. Kaya tak ni Gretchen Barreto. Mala Gretchen Barreto ka siya kay heart evangelista. Wow, pangarap ko talaga ni Gretchen. Isuma laing talaga losyonam tabaring ma-achieve mo dahil mala Gretchen Barreto skin. Kaya tak ni Gretchen talaga ay sumilap ni Rupa ma. Okay, talaga naalam mo din na sumilap mo ta Rupa. Masinsinada. Ay, tanay, nagkirkira sa amat to, ka. Nagagaapas ti ka din, ti ka. Ding, yung yamot to, di barkay mo to, kalding mo. Gretchen Barreto nagkakalding. Ang tao ti, babarkalang sa kalding. Animalis. Ang ti, dapat asok ito, ininowa. Ay, no. Tadadapay pusam nga masikog nga, mayaw. Munang anjang. Sabi na ako, iniman ka na nga. Ay, paduman si animalis mo. Ang nag-lotion ako na yung pangayayok ti bagig, ayayok ti bagig. At least si Kati kapipintasan da. Kita kagrupong animalis. Ang-lotion nag-aga na eh. Kaya tumachig ni Gretchen Barreto. Gretchen Barreto na talaga. Ay, apo. Bayat sa ita, oh. Lotion ako, hindi ka kangasin yung kanayan ni Tarwar. Pag-tikto ba rin dadagit Tarwar no ka? Nay, madam! Kung nadakit din. Siya mo kayo, gapas dita. Kung nadaman na ata nakabuka. Iman, ay, ansyang ko. Yung nakamintinas mo na ta. Yung, apay ata ang mga di kita lalags mo, nakakingkinis ma. Ano, ganinanin sa ruwan. Kumintinis sa tapat eh. Sagana sa lotion. Maya mo. Wala, lotion na muna na. Kwan, ganinanin ka nung approve sa ito ka ni buwa. Bakit ang kurkulibibit to di lotion na parang nga kuribibit Atan salang mo, legs mo, high maintenance mo. Ganita mo pa. Api nga ron, atan legs mo, mala Gretchen Barreto. Ngim tarupam. Si Rupa? Ala... Barreta. Gretchen Barreta. Gretchen Barreta. Basta yan, si Gretchen Barreto, kita namin nagkita ta. Nakita lang. Gir-gir, namin. Basta siya heart evangelista. I know, ganito. Baka palang baka di lang mo banda na ti kiday-kiday. Kiday-kiday, basta. Ay, achieve ko nga talaga. Alalo da yung bagina, yung pang model. Okay na. Exercise ka ba, oy? Bag-shop ka. Makaon. Ano, nakita mo, magtutunga ko na na. Huwag naman eh, naging talaga lang kasi sila. Adi sana mo kinog dance no ka? Siyempre, kinog dance ka? I-challenge mo man di kambing mo latang aruda yung kinog dance. Pagkikinog dance da? Kaya na nga ta? Well, ito nga mo madungkat na maki-challenge, diba? Di kambing mo latang i-video mo. Ay, video ko suda. Ay, naganagan yung kakalding ko man nagpartera at tatay. Mayat na yun, habang kakatungtong dito ng kay kinog-kinog ng garga.